بارك الله فيكم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واقتفى بآثاره إلى يوم الدين. At sa gabing ito ng September 28, 2021, pumasok kaninang Maghrib ang ika-22 night, no? 22nd night ng month of Safar, year 1443 ng Hijra ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hiniling natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na dagdagan niya palagi ang ating iman at palakasin niya ang ating pagkapit sa katotohanan na nagmula sa Quran at Sunnah na siyang iniwan sa atin ng mga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At dua din natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na ilayo niya nawa tayo sa iba't ibang mga uri ng mga fitna. So yung topic natin ang kagaya ng binanggit ng ating radio anchorman, no? Ay patungkol sa mga paraan kung paano tayo makaligtas sa mga fitna. At kasama natin sa ating two-way radio station ngayon yung ating Sheikh na si Sheikh Muhammad Zakaria, no, hafidhahullah ta'ala, at kanyang muadzin, no, sa Masjid Al-Hijra dito sa Tumaga, Porcentro, City of Zamboanga, no, naway patnubayan, gabayan ng dakilang Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat-lahat ng ating mga kababayang wala pa sa pananampalatayang Islam, especially sa ating halangdon nga mayor, no, o sa iyahang mga LGU, mga members sa LGU Local Government Unit din sa nasod sa Zamboanga, diri sa syudad sa Zamboanga, o particular diri sa atong nasod sa Pilipinas o sa tanan nga maabot ng atong sidya sa Kanghinan, no? Sa lahat-lahat ng maabot ng ating air ngayon, hiling ko sa Allah subhanahu wa ta'ala. At sa live natin sa FB, Ka Mikdad Salih kasama natin ngayon, Abu Hanin Salih, no? Ang sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na kung saan ito ay napakagandang balita, no? Bago natin pasukin yung ating topic ngayon, ito ay magandang balita mula kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi, no, mula sa hadith ni Al-Miqdad bin Aswad na tinakhrij ni Imam Abu Dawud sa kanyang sunan. Sinabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna sa'ida laman junnibal fitan, at binanggit niya ito na 3 beses. Tunay na ang maligaya at ang matagumpay na tao daw, sabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam, ay siya na kung saan lumayo at nakaligtas sa mga fitna. So dahil sa tayo ay namumuhay sa kasalukuyang panahon na kung saan samot-saring mga fitna yung nakikita, napapanood ng mga marami sa ating mga kapatirang Muslim, no? Na yung mga fitna na yan ay halos lantad na, no? At nakapasok na nga sa ating mga kabahayan. At yung iba pa ay pumasok na sa mga bulsa ng bawat isa. Subhanallah. Allah al-Musta'an. Kaya dahil dito, yung ating reliyong Islam na nagbigay sa atin ng kumpletong pamumuhay o paraan ng pamumuhay na tinawag ng mga ulama rahimahullah ta'ala na code of life. Yung way of life na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat kumpleto na ganap na ang ating rilong Islam sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Ma'idah, chapter 5, ayah number 3 ng Quran. No, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Sa araw na ito, aking ginanap ang relihiyong Islam para sa inyo. At kinumpleto ko sa inyo ang aking biyaya na Islam at pinili ko ito sa inyo para sa inyo bilang inyong paraan ng pamumuhay. Kaya tunay na ang maligaya at matagumpay, mga kapatid sa pananampalataya at sa mga hindi Muslim na nanonood ngayon at nakikinig sa ating radio station, no? Tunay na ang matagumpay sa daigdig ay hindi ang nagtamo ng mga samot-saring kinang ng daigdig nito, sapagkat alam naman ninyo at alam ng lahat na walang makakaligtas sa kamatayan, at ang lahat ng ating mga naipundar sa daigdig, mapasasakyan ng mga bahay, mga asawa, mga anak, kalupaan, mga negosyo, lahat-lahat ng yan ating maiiwan at paghahati-hatian yan ng ating mga mahal sa buhay. So ngayon, isa sa mga paraan o ang pinakaunang paraan upang makaligtas tayo sa mga fitna, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay ang ating panalangin o dua sa Allah palagi, no? At ang paghingi natin sa Kanya ng proteksyon at tulong na mailayo tayo sa mga fitna, sa mga pagsubok, sa mga
panlilin lang sa mga temptations, no, sa mga tukso. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no, sa kanyang dua na itinuro sa atin, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr wa adzabil nari wa fitnatil mahya'i wal mamat. Wa fitnatil mahya wal mamat wa syarril masihid dajjal. Sa ibang riwaya, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Tinakhrij ni Imam Al-Bukhari at Imam Muslim sa kanilang sahih. Kanyang sinabi, Ya Allah, tunay na ako ay humihingi sa iyo ng proteksyon, no, mula sa mga parusa sa libingan, no, at mula sa parusa sa impyerno at sa mga pagsubok sa buhay at kamatayan at sa kasamaan ng fitna ni Al-Masih Ad-Dajjal. Naam. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam din, no, kabilang sa tinuro niya sa kanyang mga sahaba radhiyallahu ta'ala anhum wardahum, fa'awwadhu billahi minal fitan ma dhahara minha wa ma batan. Faqala as-sahaba radhiyallahu anhum, na'udzu billahi minal fitani ma dhahara minha wa ma batan. Sa Sahih Muslim, no, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sahaba, okay lang ba? Wala na? Sa on air? Dapat i-release mo pag nalita. Yes, ganyan. Kasi pag salita ka lang yan, tapos nalilate na yan. Masya. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr. At yung kasunod niya, sinabi niya, fa'awwadhu billahi minal fitan. No, humingi kayo ng proteksyon sa Allah laban sa mga fitna na nakalantad o di kaya yung mga nakatagong mga fitna. Kaya sinabi ng mga sahaba radiyallahu anhum wa ardahum, na'udzu billahi minal fitani ma dhahara minha wa ma batan. Kami ay humihingi ng proteksyon sa Allah mula sa mga fitna. Ang ibig sabihin ng mga fitna, mga kapatid sa pananampalataya at sa aming mga tagapanood at tagapakinig ng radyong ito, ay ang lahat ng mga pagsubok. Ano mang uri ng mga pagsubok, no? At lahat ng mga uri ng mga tukso. At iba't ibang mga bagay na darating sa isang tao, either Muslim man siya o hindi Muslim. Na'udzu billahi minal fitani ma dhahara minha wa ma batan. No? Tunay na kami ay humihingi sa Allah, sa dakilang tagapaglikha, ng proteksyon mula sa mga fitna, mga tukso at mga panlilinlang at mga bagay na kung saan nakakawalang bisa o nakakahina ng aming mga iman, either nakalantad ito o di kay mga nakatago. So yan yung una, mga kapatid sa pananampalataya, yung koneksyon natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Dahil siya naman ang kumukontrol sa lahat ng mga bagay. Siya ang makapangyarihan at walang anumang nangyari noon, mangyayari ngayon sa kasalukuyan at mangyayari sa hinaharap, liban na lamang na ito ay alam ng Allah subhanahu wa ta'ala, kanyang itinakda at lahat ng mga pangyayari ay nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Yan yung una, no, na paraan upang malayo tayo sa mga fitna. Pangalawa, mga kababayan at mga kapatid sa Islam, yung paghawak natin ng mahigpit, no, sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa sunnah ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no. Si Ali radhiyallahu anhu, no, sa hadith na tinakhrij ni Imam At-Tirmidhi rahimahullah ta'ala, although may dhaaf yung hadith na ito, ngunit yung kanyang sinabi dito, sinabi niya, no, na sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang narinig, si mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no, ala innaha satakunu fitnah. Tunay na mangyayari ang mga fitna. Kaya sinabi ni Ali radhiyallahu anhu, mal makhraj minha ya Rasulullah. Ano nga ba ang aming kaligtasan mula sa mga fitna o sugo ng Allah? Kaya tumugon si mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya, ang kanyang sinabi ay, Kitabullah fihi naba'u ma kana qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum wa huwal faslu laysa bil hazl ma tarakahu min jabbarin qasamahu Allah wa man ibtagha al huda fi ghayrihi adallahu Allah wa huwa hablullahil matin wa huwa dhikrul al hakim wa huwa siratul mustaqim huwa alladhi la tazighu bihi al ahwa wa la taltabisu bihi al alsinah wa la yashba'u minhu al ulama wa la yakhlaqu ala kathrati al radd ولا تنقضي عجائبه هو الذي لم تنتهي الجن إذا سمعته إذ قالوا إن سمعنا قرآنا عجبا
yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nusyrika bi rabbina ahada. Man qala bihi sadaq wa man amila bihi ujir wa man hakama bihi adala wa man da'a ilayhi hudiya ila siratim mustaqim. Mahaba-habang hadith ito na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit ang punto, yung shahid o saksi sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunay na mangyari ang mga fitna. Mangyayari, kabilang yan sa kanyang propesiya. Kabilang yan sa kanyang pagiging propeta, tanda ng kanyang pagiging propeta na mangyayari ang mga fitna. Kaya sinabi ni Ali radhiyallahu anhu, yung pang-apat na khalifa ng mga kamusliman, kung gayon, sugo ng Allah, ano ang aming magiging kaligtasan mula sa mga fitna na yan? Kaya siya ay tinugunan, sinagot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kitabullah. Dalawang words lamang. Ang aklat ng Allah, ang sunnah. At mga kababayan, mga kapatid sa Islam, sinabi din ng mga Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, noong last Hajj niya sa 10th year ng Hijrah, almost 90 days before his death, sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Iniwan ko sa inyo ang dalawang bagay na kung inyo itong panghawakan ng maigpit, hindi kayo maliligaw. Ano yung dalawang bagay na yan? Kitabullah, ang aklat ng Allah na Quran at ang aking sunnah, ang pamamaraan ni mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya kabilang din sa kanyang propesiya na mangyayari ang iba't ibang mga uri ng mga khilaf. No, sa panahon ngayon, maaring marami sa atin ang nagtataka, bakit napakarami ang mga conflict, mga khilaf, either yung khilaf na yan sa mga mas'ala fiqhiyya, mga issue hinggil sa fiqh o Islamic jurisprudence, mga batas ng Islam, o di kaya sa masail aqadiyya, yung mga mas'ala sa o issue sa aqida o creed o paniniwala. Dahil yan ay binalita na noon pa man ni mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 1,400 taon na ang nagdaan sa kanyang sinabi bilang propesiya, fa innahu may ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Dahil tunay na ang sino mang mabuhay sa inyo, aking mga sahaba, siyang mga sahaba yung kanyang mga pinausap dito. Pagkaraan ko, tunay na siya ay makakasumpong, makakatagpo. Ka Mikdad, ano pong pangalan nating muadzin? Opo. Uingal mo ka. Omar. Apelido. Idisin. Ang di ba ka Omar Idisin, no? Na daming mga fitna ngayon, ang daming mga conflict, ang daming mga khilaf, di ba? So ngayon, ano ang solusyon? Dahil problema yan eh. Hindi lamang nating mga Muslim, bagos sa mga hindi mga Muslim. Dahil maraming naghanap ng katotohanan na Sheikh Muhammad Zakaria, di ba? Di po ba? No, ngayon naghanap ng mga katotohanan, ano nga ba ang ating mga hakbang na dapat tahakin upang makita at masumpungan natin ang katotohanan na yan? At mailigtas tayo sa mga paniniwala at mga paninindigan na kung saan ay taliwa sa tamang turo ng Diyos na tagapaglikha na walang ibang Allah. Ngayon, sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng bilang propesiya na ang sino mang mabuhay sa inyo pagkaraan ko aking mga disipulo, tunay na siya ay fasayara ikhtilafan kathira. Makikita niyang iba't ibang mga uri ng mga khilaf na napakarami. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kathira, ikhtilafan kathira. Ano ang solusyon? Fa'alaykum bisunnati. Sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Sabi niya, kaya marapat lamang sa inyo na panghawakan ang aking sunnah. Allahu Akbar. At ang sunnah ng aking mga khulafa, ang aking mga khalifa, ang mga leader pagkaraan ko na sina Abu Bakar As-Siddiq, unang leader, pangalawa si Umar ibn al-Khattab, at ang pangatlo si Uthman bin Affan, at ang pang-apat na si Ali bin Abi Talib na first cousin ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum. At tamassaku biha, bilang pagbibigay diin sa payong ito, sabi niya, tamassaku biha, panghawakan ninyo ito ng mahigpit. At wa'addu 'alayha bin nawajid, no? Ibig sabihin, kagatin ninyo ito sa pamamagitan ng inyong mga bagang. Ito ay metaphorical term nang ibig sabihin nito, kasi hindi mo naman makakakuran ng sunnah, bawal naman kagatin sa pamamagitan ng bagang, di po ba ka Omar? No? Ang ibig sabihin nito, ito ay pagbibigay diin na ang paghawak ninyo ay dapat matibay upang hindi ninyo ito mabitawan. Dan maraming mga humahawak sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang huling kapahayagan at sa sunan ni mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mikdad,
Ngunit, kanilang nabitawan noong nasa gitna na sila ng daan. Allahu Akbar. Kaya sa ating sala, na 5 beses tayong nagdarasal, araw-araw, gabi-gabi, buong maghapon, mula madaling araw hanggang sa unang bahagi ng gabi, mula Fajr, Dhuhr, Asar, Maghrib at Isya, sa 5 sala na yan, na composed of 70 na rak'a, yung ayah na sinabi na Allah, at itinuro niya sa ating mga Muslim kung paano natin hilingin, paano natin siya sambahin, at paano tayo magsusumamo sa Kanya. Ihdinas siratal mustaqim. Ituro niyo po sa amin, ya Allah, ang matuwid na landas. Hindi ba't ang mga Muslim ay nasa matuwid na landas? Sapagat ito ang landas, relihiyon, sistema na tinahak ng lahat ng mga propeta na nauna pa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Opo, ngunit bakit ito itinuro ng Allah? Upang tayo ay manatili sa tamang landas na yan hanggang sa ating huling yugto ng ating buhay sa daigdig. Upang matupad ang sinabi ng Allah na kanyang utos sa Quran, sa Surat Al-Imran, chapter 102 ba yun ka? No? Sa chapter 3 ng Quran, 102, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O kayong mga naniniwala, katakutan ninyo ang Allah ng tunay, tapat, ganap, kumpletong pagkatakot sa Kanya sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanyang mga ipinag-utos at sa pamamagitan ng pag-iwas, paglayo sa Kanyang mga ipinagbabawal. At huwag kayong mamatay, huwag kayong pumanaw, huwag ninyong hayaan na bawian kanyo ng buhay na pinahiram ng Allah sa inyo, liban na lamang na kayo ay mga Muslim. Allahu Akbar. So, yan yung pangalawa. Paghawak sa Quran at Sunnah ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No? Kaya nga sinabi ni Imam Malik bin Anas radiyallahu anhu, imam ng Madina, no? Tinawag na Darul Hijrah. Yung masjid natin ngayon ay Masjidul Hijrah. Subhanallah. Allahu Akbar. Ano bang ibig sabihin ng Masjidul Hijrah? Masjid na kung saan naghijra ang mga tao. No? Ibig sabihin, aalis siya sa lugar ng mga hindi Muslim at mga hindi mananampalataya tungo sa lugar ng mga Muslim. O di kaya'y aalis siya sa mga ipinagbabawal tungo sa mga ipinag-utos ng Allah. O lalayuan niya. Yun yung ibig sabihin ng hijrah o kabilang sa mga ibig sabihin ng hijrah. At sinabi pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang pagbibigay diin, sapagkat kahit na humahawak ng mahigpit ang tao sa sunnah, napakasipag ni Satanas, ni Iblis. Kaya sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no? Wa iyyakum wa muhdatsatil umur. At layuan ninyo ang mga bagong mga katuruan na kung saan hindi yan itinuro ng ating relihiyong Islam. Ano yung mga bagong katuruan na yan? Yan yung mga bid'ah. Ano ang dalil? Dahil sinabi niya, fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Bid'a sa relihiyon, hindi po ito bid'a sa teknolohiya o sa mga makabagong mga bagay. Relihiyon po ang ating pinag-uusapan, Islam. Dahil maaaring may magsabi sa atin dito, ibig sabihin, bid'a din yung pagsakay sa mga sasakyan, yung pasakay sa aeroplano, yung ganito, ganyan. Hindi po. Hindi po yan ang pinag-usapan natin dito. Yung pinag-usapan natin dito ay yung mga paraang kompleto na hinggil sa mga pagsamba na siyang inutos sa atin at inihabilin at iniwan sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yung paggawa ng mga bagong katuruan hindi kabilang diyan ay kabilang sa bid'ah. Kaya siya nagbigay diin, sabi niya, wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Kaya't layuan ninyo ang mga bagong katuruan na hindi tinuro sa Islam, sapagkat yung mga bagay na yan ay bid'a at ang lahat ng bid'a ay wa kulla bid'atin dalalah. Hukom, hatol ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang lahat ng mga bid'a, mga kapatid sa Islam at mga mahal na mga kababayan hindi pa Muslim ay pagkaligaw. Ibig sabihin, kapag nag-imbento tayo, gumagawa-gawa tayo ng mga pagsamba na hindi inutos ng dakilang Panginoong Allah at hindi rin niya inutos sa kanyang mga propeta, ay yan ay hindi niya tatanggapin sapagkat yan ay pagkaligaw. Dahil ang pinaka nakakaalam kung paano sasambahin ng Allah ay ang kanyang mga propeta. Kung gayon, ang dapat nating tinan sa kanilang paraan ng kanilang mga ibadat, mga pagsamba, mga pagsunod, mga pagkalima, mga pagsabuhay sa lahat-lahat ng mga batas na ipinadala ng Allah at ibinaba sa dakilang mga propeta ay ang kanyang mga propeta.
Lalo na ang huling kanyang propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat lahat ng pagkaligaw ay sa impyerno ang bagsak. Wa kullu dhalala finnar, at ang lahat ng gumagawa ng pagkaligaw ay sa impyerno ang kanyang bagsak. Pangatlo, mga kapatid sa Islam, no, upang makaligtas tayo sa iba't ibang uri ng mga fitna, no, hinihiling ko sa Allah subhanahu wa ta'ala sa inyong pakikinig ngayon at saka dito sa panonood sa Risala, Nidaul Islam. Yes, Nidaul Islam, no? At sa lahat ng mga nag-share ngayon ng ating live dito sa FB at live din sa on air. At sa YouTube din. Masya Allah, Allahu Akbar. Ito ay investment natin sa akhirah. Hinihiling natin palagi sa Allah, mga kapatid, mga kababayan at mga mahal kong mga magulang, na ipanalangin natin sa Allah, idua natin sa Kanya palagi ang ikhlas. Bigyan tayo ng ikhlas, katapatan sa ating mga sinasabi, at maisabuhay natin yung ating mga natutunan ng ating mga napapakinggan ngayon ng mga kakaunting kaalaman sa mga yugtong ito ng ating gabi. Dito sa Masjidul Hijrah at sa iba't ibang platforms ng social media na live ngayon. Pangatlo, no, upang magaligtas tayo sa mga fitna, mga mahal kong mga kapatid sa Islam, ay sinabi ng mga ulama, luzumu jama'atil muslimina wa imamahum wal bu'di anil furqa. Wal bu'du anil furqa. Ibig sabihin, yung pananatili sa mga jama'a, grupo ng mga kamusliman at ang kanilang imam o leader, at ang paglayo sa iba't ibang uri ng mga pagkakawatak-watak o hindi pagkakasundo, yung pagkakahiwa-hiwalay. Allah musta'an, no? Sapagkat kabilang yan sa mga magpapahina sa ating mga mananampalatayang mga Muslim, no? Kaya nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itong si Hudzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, na siya ang hinabilinan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung nabubuhay pa siya sa 40 mga pangalan ng mga munafiq, no? Sahibu sir. Siya ang tagapangalaga o hinabilinan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sekretong ito na mga pangalan ng mga hipokrito sa time niya, no? 40 mga hipokrito. Siya, sabi niya, no, sabi ni Hudzaifah radhiyallahu anhu, kana nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata ay yudrikani. Subhanallah. Ang mga tao daw noon, na mga sahaba, ay tinatanong nila ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang sugo ng Allah, hinggil sa mga kabutihan. Samantalang ako naman ay tinatanong ko siya hinggil sa mga kasamaan. Dahil natatakot ako na maabutan ako niyaon. Kaya't ako ang aking sinabi, Ya Rasulullah, usugo ng Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa syarr. Tunay na kami ay nasa jahiliya, pre-Islamic period, no? Mga gawaing wala sa Islam, wa syarr, at kasamaan, no? Totoo naman talaga. Bago pumasok ang mga sahaba ng Islam, iba't ibang mga relihiyon din. May mga Kristiyano, may mga Hudyo, at karamihan sa kanila ay mga musyrikun, mga polytheists, mga sumasama sa napakaraming mga ribulto. Pinagpatuloy niya ni Hudzaifah ibn al-Yaman, kabilang sa mga disipulo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ulama, "Faja'ana Allahu bihadzal khair," at dumating sa amin galing sa Allah, no, ang kabutihang ito na Islam. Fahal ba'da hadzal khairi min syarr? Mayroong ba pagkaraan ng kabutihang ito na kasamaan? Tugon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Na'am." Oo. Qultu, sabi ko, "Wa hal ba'da dhalika syarri min khair?" At pagkaraan ba ng kasamaang yan, usugo ng Allah, mayroon bang darating na kabutihan? Tugon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, wa fihi dakhanun." Oo, may darating na kabutihan pagkaraan ng kasamaang yan, ngunit mayroong halo. Mayroong halong kasamaan. Subhanallah. Kahit nagtaka si Hudzaifah at tinanong niya, "Wa ma dakhanuhu?" At anong halo nito? No, sa kabutihang ito. Tugon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qaumun yahduna bighairi hadi." Mga tao na kung saan ang sinusunod nila at tinatahak nila ay ang hindi aking paraan o pamamaraan, hindi aking sunnah. Ta'rifu minhum ma tunkir. Alam na alam mo ito sa kanila at i-reject mo ito. Allahu Akbar. Qultu, sabi ni Hudzaifah, "Fahal ba'da dhalika khairi min syarr?" Pagkaraan po ba nito ng kabutihang ito ay mayroon pang kasamaang darating? Tugon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Na'am." Oo. Du'atun ila abwabi jahannam man ajabahum ilayha kadhafuhu fiha. Mga da'iya
mga preacher, mga nag-aanyaya tungo sa mga pintuan ng Jahannam, ng impyerno. Ang sino mang tumugon sa kanilang paanyaya at invitation ay itatapon nila doon sa impyerno. Subhanallah. At nagtaka na naman si Hudhayfa at kanyang sinabi, Ya Rasulallah, sifhum lana. O sugo ng Allah, describe niyo po sila sa amin. Ilarawan niyo po sila sa amin itong mga taong ito na kung saan nag-anyaya sa mga pintuan ng Jahannam. Subhanallah, nakakatakot ito. Itong mga taong ito. Na kung saan ang sino mang tutugon sa kanilang da'wa ay itatapon din nila doon sa impyerno. Kaya tinugunan sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hum min bani jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Sila ay nagmula sa ating lahi. At nagsasalita din sila ng ating salita. Ibig sabihin, kababayan natin sila at kasama natin sa ating bansa, sa ating bayan. Subhanallah. At marami riyan sila ngayon. Di ba? Sa Pilipinas, nag-aangking sila ang nasa katotohanan, ngunit kung i-cross exam natin sila, ay napakalayo nila sa katotohanan na gabayan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya't ngayon, ipinagpatuloy ni Hudhayfa ang kanyang pagtatanong dahil siya ay nagtaka na naman. No? فَمَا تَأْمُرُنِي إِنْ أَدْرَكَنِي ذَلِكَ. Kaya't kung gayon, usugo ng Allah, anong utos mo sa akin kung akin yung maabutan? Sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, talzamu jama'atan muslimina wa imamahum. Manatili ka sa jama'a, sa grupo ng mga Muslim at sa kanilang pinunong Muslim. Sabi ni Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu bilang pagtatanong, napakatalino na pagtatanong. Allahu Akbar. Napakalawak ng kanyang pangunawa. Naniguro siya. Sabi niya, فَإِنْ لَمْ يَكُنْ جَمَاعَةٌ وَلَا imam, kung wala silang jama'a at wala pang imam, wala silang grupo at wala din silang imam, walang leader na Muslim. Ano ang solusyon na ibinigay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no? Muadzin ka Umar, no? Masya Allah, yung muadzin natin sa Masjidil Hijrah. Allahu Akbar. Sheikh Muhammad Zakaria Abu Hanin, no? Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakinggan ninyo ito mga kapatid sa Islam, fa'tazil tilkal firaqa kullaha. Kung gayon, layuan mo ang lahat-lahat ng mga sektang yaon. Walau an ta'adha bi asli shajaratin hatta yudrikaka al-maut wa anta ala dhalika. Kahit na kakagatin mo ang asal, ang stem, no? Ang stem ng shajara, ng kahoy. Yung punong kahoy, ng kahoy. Hanggang sa kahit maabot ng kapan ng kamatayan, na nandyan ka sa kalagayan na yan. Ibig sabihin, no, mga kapatid sa pananampalataya, ang pangatlong paraan upang makaligtas tayo sa mga fitna ay mananatili tayo sa jama'a ng mga Muslim at sa under ng isang pinunong Muslim. Ibig sabihin, magsasala ka sa jama'a na mayroong masjid na Ahlus Sunnah na sumusunod sa sunnah ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At mayroong imam at mayroong pinunong Muslim. Ngayon sa Pilipinas, mayroon ba tayong pinunong Muslim? Ha? Wala. Waliyul amr. Ngunit mayroong barm. So dahil walang pangkalahatang pinuno ang mga Muslim sa ating bansang Pilipinas, because we are under a sovereign country that was governed by an Islamic state, no? Republic tayo, republika. At alam niyo yan, may barm, Bangsamoro Autonomous Region. Doon tayo sa kanila. Dahil sila ang pinili ng ating gobyerno na mag-govern sa ating mga kamusliman, sa ating mga affairs, sa ating mga matters as a Muslim. So doon tayo manatili. Kaysa sa mag-iisa ka, baka maligaw ka pa at malinlang ka at makuha ng mga nagdadakwa tungo sa kaligawan at marami yan sila ngayon. Allahu Akbar. Subhanallah. So yun yung pangatlo, mga kapatid ko sa pananampalataya at mga kababayan na may mga tagapanood ngayon. Pang-apat, الرجوع إلى العلماء الراسخين والأئمة المحققين أهل العلم والأنات والحكمة والبصيرة بدين الله والفقه في كتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم والضلوع في ذلك. Ibig sabihin, yung ating pagbalik, pagpunta, pagsangguni sa ating mga matataas at mga tanyag at kilalang mga ulama, kibar, no?
na kung saan sila ang mas higit na nakakaalam sa ating reliyong Islam at mayroon silang malalim at tunay na concern sa ating reliyong Islam at sa mga kamusliman. No? Kaya nga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na tinakhrij ni Imam Ibn Hibban sa kanyang sahih, al-barakatu ma'a akabirihim. Ang baraka, ang blessing, ang biyaya ay sa mga matataas na mga ulama. Allahu Akbar. Hindi ibig sabihin matataas na mga ulama na kahit hindi bata ay hindi ganun, no? Dahil mayroong mga ulama kahit bata pa sila, kabilang sa kibar ulama, kagaya ni Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, na kahit bata pa siya ay kabilang siya sa kibar ulama sapagkat si Umar radhiyallahu anhu sa kanyang pagiging khalifa ay isinasama niya si Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, mga kapatid sa Islam, sa assembly pagpupulong na idinadaos ni Umar radhiyallahu anhu upang mapakinggan yung mga sahaba niya sa kung ano man ang kanyang magiging plano o di kaya ay hakbang na gagawin o tatahakin. Kaya nga sinabi ni Ibnu Mas'ud, no? Abdullah bin Mas'ud, yung pang-anim na nagbalik Islam sa mga sahaba radhiyallahu anhu pagkatapos ng 5 nauna no, sa mga sahaba, sinabi niya, la yazalu nasu bi khairi ma akhadhu an akabirihim wa idha akhadhu an al-asaghir halaku. Patuloy na ang mga tao ay nasa kabutihan hanggat na sila ay kumukuha, sumasangguni mula sa kanilang mga matataas at tanyag, mga malalaking mga ulama, kibarul ulama, sa kaalaman at sa pagsabuhay ng Islam. Ngunit kapag sila ay kumuha ng kanilang relihiyong Islam mula sa mga maliliit ang kaalaman at pagsabuhay sa Islam, halaku, sila ay mawawasak. Liyadhu billah. At tunay naman talaga yan. Kasi marami ngayon na sumikat sa social media kahit hindi naman talaga tunay na mga ulama. Allahul musta'an. Ang tunay na mga nakakaalam kung sino ang mga tunay na mga ulama, ay ang mga ulama, bakit ka-level nila sila o higit pa sa kanilang iba? Allahu Akbar. Paano ka prescribe ng medicine samantalang hindi ka naman licensed doctor? Paano pa kaya sa Islam? Albularyo ka pupunta? Allahul musta'an. La hawla wala quwwata illa billah. Kaya kailangan natin na sumangguni sa ating mga ulama sapagkat sinabi din ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surah An-Nisa chapter 4 ng Quran ayah number 83. Wa idza ja'ahum amrun min al-khawfi وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. At kapag magdumating sa kanila sa isang pangyari o balitang naukol sa pangkalahatang kaligtasan o pangamba, ito ay kanilang ipinagkakalat. Yung mga munafik noon, ipinagkakalat nila kapag may nangyaring mga balitang, mga masasama na ang ground niya, ang ano dito ay pangkalahatang kaligtasan, peace and order ng isang lugar, no? At marahil kung ito ay kanilang isinangguni sa sugo o Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o sa mga itinalagang mga pamunuang kabilang sa kanila, yung mga ulama, no? Baka sakaling yaong mga makapagbibigay ng tamang pasya mula rito ay maaring mabatid ang tungkol dito. Totoo naman talaga. Kapag isangguni natin ang ating mga pangkalahatang mga matters o mga bagay-bagay, lalong-lalo na sa ating riyong Islam at saka kung may kaugnayan ito sa pangkalahatang mga bagay sa mga kamusliman, kung atin itong isasangguni sa ating mga ulama kibar, ay alam na alam nila ito. Kasi bakit? Sila ay magpupulong-pulong. Kaya nga doon sa Kingdom of Saudi Arabia, sa bayang Sinilangan, at doon hinirang na mahal ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at doon siya namuhay ng humigit kumulang 63 years. Ay ang mga sahaba radiyallahu anhum, kapag may nangyari sa kanila nung nabubuhay pang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit ulama pa sila, isinasangguni nila kay mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun ang dapat nating gagawin sa ating kasalukuyang panahon. Dahil kung tayo ay magre-rely lamang sa ating mga nababasa at mga naririnig sa iba't ibang mga tao, di kaya sa iba't ibang mga nakikita at nababasa at napapanood natin sa iba't ibang platforms ng social media, maaaring maligaw tayo mga kapatid, mga kababayan ko sa bansang Pilipinas. At yan yung nangyari sa iba't ibang mga kapatiran na nalugmok sila sa pagkaligaw na hindi nila yan nararamdaman kasi inaakala nila na sila ay nasa patnubay
yahsabuna annahum muhtadun. Ngunit nasa pagkaligaw na pala sila. Naway gabayan sa ng Allah subhanahu wa ta'ala. At tayo rin, patatagin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang gabay at patnubay. Panglima, upang makaligtas tayo sa iba't ibang uri ng mga fitna, mga kababayan, ng mga kapatid sa Islam, al-mubadara bil amali salihah. Ang pagmamadali sa paggawa ng mga kabutihan bago pa man darating ang fitna o di kaya sa panahon na ng fitna, sapagkat sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa hadith ni Ma'qil bin Yasar radhiyallahu anhu, sahih Muslim, al-ibadatu fi waqtil harj kahijratin ilayya. Ang ibadah daw sa panahon, no, sinabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa panahon ng mga fitna ay katumbas ng paghijrah tungo sa kanya sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, kapag ikay mag-ibada ng iba't ibang mga uri ng mga pag-ibada ngayon na naalam mo, 5 beses na pagdarasal sa masjid na kasama ang jamaa. No. Pangalawa, respeto at paggalang sa mga magulang sa taa. Kasi kapag maas yang inutos, walang pagsunod. Pagbibigay ng mga karapatan sa sino man mayroong karapatan, asawa, anak, mga magulang, mga kapatid, at mga kapitbahay, at mga bisita. At mga kapitbahay na hindi Muslim. Mayroon silang mga karapatan sa atin. Iba't ibang uri ng mga ibadah, either nakikita ang mga ibadah, kapag ginawa mo yan sa panahon ng fitna, tunay na para kang ng hijrah kay Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa kanyang sinabi, al-ibadatu fi waqtil harj, o fil harj, kahijratin ilayya. Ang ibadah sa panahon ng harj ay, sa panahon ng fitna, ay katumbas ng paghijrah tungo sa akin. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napakalaking reward. Subhanallah. Sapagkat kapag naghijrah ang isang tao, nag-migrate mula sa kanyang country or place or lugar upang tunguhin, puntahan ang mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam noon sa Madina, siya ay magiging sahaba, disipulo niya sallallahu alaihi wasallam. Kaya't kahit hindi ka disipulo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang magiging reward mo, gantimpala, kapag in-apply mo ang hadith na ito na ikay mag-ibada sa panahon ng fitna. Ngayon, panahon ng fitna ngayon. Hindi ba panahon ng fitna ngayon? Panahon ng fitna ngayon. Hindi lang fitna, mga fitna. Subhanallah. Anong pangalan natin? Mahathir Ibrahim. Hayakallah ya Mahathir. Di ba Mahathir? Panahon ng fitna ngayon ya Mahathir Ibrahim. Subhanallah. So yung pag-ibada ngayon, yan yung kailangan natin mga Muslim upang maligtas tayo sa fitna at magkaroon tayo ng reward na para tayo nag-hijrah tungo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na tinakhrij ni Imam Muslim, no, mula sa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, badiru bil amali fitanan ka qita'il layl al muzlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Subhanallah. Madaliin yung paggawa ng mga kabutihan, mga magaganda at mga matutuwid na mga mabubuting gawa bago pa man darating ang fitna o sa panahon ng fitna. Dahil sa panahon ng fitna na yan, may mga Muslim na kung saan datnan sila ng umaga na sila ay mga Muslim, mu'min, mananampalataya. Ngunit sa hapon o gabi, sila ay mga kafir naman. Bakit? Sa last hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yabi'u dinahu bi'aradi min ad-dunya. Dahil ibinebenta, pinagpapalit niya ang kanyang relihiyon, ang kanyang pananampalataya, ang kanyang pagiging Muslim sa kakarampot na daigdig makamundo. Either trabaho, either posisyon, either anumang bagay na kung saan kabilang sa mga kinang ng daigdig na ito. Na kung saan sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Law kanat ad-dunya bi jami' hadafiriha." Na'am. Ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udah nasaqa minha kafiran jar'ata ma. Kung itong daigdig at lahat ng mga napapaloob nito ay magiging katumbas lamang, no, sa paningin ng Allah sa isang pakpak ng lamok, hindi na sana pinainom ng Allah kafir ang hindi mananampalataya ng isang pag-inom ng tubig. So bakit tayo nag-uunahan sa isang pakpak na yan? Kung magiging katumbas siya. Astagfirullah. Kaya mga kababayan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, napakarami ang mga paraan upang maligtas tayo sa iba't ibang uri ng mga fitna, mga tukso, mga dilobyo, mga dilema, at mga problema, at walang ibang solusyon liban sa Quran at Sunnah.
Liban sa pagbabalik natin sa Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay, tapat, ganap, kompletong pagbabalik sa Kanya sapagkat hanggat buhay pa ang tao, kahit gaano pa karami ng ating mga kasalanan, kahit gaano pa kalaki ng iyong kasalanan, ating kasalanan, kapag tayo ay nagbalik loob sa Allah, humingi ng kapatawaran sa Kanya, nagtauba sa Allah, tunay na tayo ay tatanggapin ng Allah. Sinabi ng Allah sa Quran, وَهُوَ يَقْبَلُ تَوْبَةً عِبَادِهِ وَيَعْفُ عَنِ السَّيِّئَاتِ غَافِرُ الذَّنْبِ قَابِلِ التَّوْبِ. Siyang tumatanggap sa pagbabalik loob at nagbubura ng mga kasalanan. At taibu binadambi ka man la dhanba lahu. At ang sino mang nagtauba, nagbalik loob sa Allah sa dakilang tagapaglikha, Muslim na nagkaroon ng kasalanan, bumalik sa Allah, naghumingi ng kapatawaran. Hindi Muslim na pumasok sa Islam, nagbagong buhay. Kapag siya ay nagbagong buhay, nagbalik loob sila, tunay na parang wala silang kasalanan. At kapag sila nagpakabait sa Islam, faulaika yubaddilullahu sayiatihim hasanat. Papalitan ng Allah ang kanilang mga kasalanan na mga hasanat ng mga kabutihan kapag nagpakabait sila dito sa reliyong Islam. Yun yung hinihiling natin palagi sa Allah subhanahu wa ta'ala, na patatagin niya tayo, kagaya ng binanggit ko kanina sa introduction, na patatagin niya tayo sa reliyong Islam, sa ating pagkapit sa Quran at Sunnah. Ilayo nawa tayo ng Allah sa iba't ibang uri ng mga fitna. Ang ating mga pamilya, ang ating bahay, ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga kamag-anak, ang ating komunidad, at ang ating bansang Pilipinas. Magtulungan po tayo sa da'wah sa pamamagitan ng Quran at Sunnah. Ayon sa pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil walang tunay ganap na pagkakaisa kung hindi tayo magkakaisa sa tamang pamamaraan, sa tamang akida, sa tamang paninindigan na siyang paninindigan ng lahat ng mga naunang mga kamusliman magmula pa sa time ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa kauli-ulihang sahabi at mga tabi'in radhiyallahu anhum wa rahimahum jami'a. Hanggang dito na lamang, at sa lahat ng ating mga tagapakinig, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, sa either sa live natin sa Nidaul Islam at sa ating FB page at sa ating on-air sa radio station. Naway biyaan kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, tanggapin ang ating mga pagsisikap at ang ating mga kapatid sa Islam, ang ating mga ulama na silang naging tulay, dahilan upang maimbita ko dito na si Sheikh Muhammad Zakaria. As'allahu al-azim Rabbal Arsh al-Karim an yutila umrahu ala ta'ah وأن يحيينا على الكتاب والسنة وأن يميتنا على الكتاب والسنة وأن يبعثنا الله يوم القيامة على الكتاب والسنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maganda po sa inyong lahat. Buenas noches. Maayong gabi sa inyong tanan. الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين